Okay, yan no, musta? Unahin ko na to. Well, bukas ito. Hindi kasi, una kailangan ko na siya buksan kasi kung hindi ko siya bubuksan, tawag dito, hindi ko na ma-extend yung warranty and pag may issue, may repabalik. So anyway, yan yung una is itong Ugreen. Kakabit ko dyan sa, yan, sa camera, tapos yung audio, dalawa, isang audio na yung sa mic na boya, tapos isa papunta doon sa Rode. So check natin kung mas malinaw or kung mas clear. Kasi nga para pag sa mga keyboard, yung isang mic ng Rode nandito. Sabi lang natin ito, mabilis lang. Tsaka ito nga yung sinasabi ko, may binubuo akong keyboard. Nauna itong dumating. Ayan o. Tabi ko lang. Hindi kasi hindi nagsabay-sabay dahil hiccup. Parang luma yung box. Sige. Kasi yung bukasan. Ito. Ang ganda. Black, all black, man. So, yun na nga, bubuo tayo ng all black. Pero, hindi ko na muna i-spoil kung ano yung keyboard na paglalagyan ko nito. Wait. Scotch tape. Pero ang ganda ng maganda yung pagka-black niya. ASDFGH. Pwede. Ano ito sa likod? Black on black on black. Ganda. Hindi ko na-expect kasi parang mura ko lang, 700 ko lang yata ito nakabili. Tapos maganda nga packaging niya. Ayun. Meron pang keycap puller pa. Ang 700 nga, wait lang. Ito yan eh. Keycap. Oh, wala. Shit, nag-complete na yata. Makita. Ito. Hindi pala 700, sorry. Fake news. 900 pala. 999, ayun ah. 999. Yung keycaps. All black stick, di ba? Yung lang. Bibili dapat ako ng tig 2,000-3,000 pero wala akong masyadong makitang trip eh. May mga nakikita akong pero feeling ko ito yung pinaka mas swak dun sa paggagamitan ko. Tapos ito, testingin ko na rin ngayon. Total, nandito na rin. Uy. Tabi lang natin to. Kasi hindi natin to magagamit. Sa ngayon. Nandiyan si 50. Yes. Nasa ilalim pala dapat. Wait lang. Okay. So kasi ganyan, ito yung audio ng pag may boya, 'di ba? Wait, tanggalin ko. Gamitin natin yung mic na normal. Testing. Hello. Nagfi-feedback kasi. Ewan ko kung naririnig, pero feeling ko naririnig ako dyan. So, kakabit ko yung isa, yung sa Rode. Hello? Mic test? Okay, so meron. Ba't ito pa humina? Hindi, tama lang. So, ito na nga, lalagay natin to para yung isa sa akin, isa sa nagkakabitan. At, ito yung, check. Battery pa ba? May battery. Okay.
Wala akong pagkakapitan. Teka lang. Okay, so mic test, hello. Yan gamit yung mic lang ng Boya. So on natin sa Rode. Lobat. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Hello. Medyo palpak. Hindi gumaganing sa plano ko. Teka lang. Okay. So, hindi gumana pero anyway, so ang gagawin ko na lang, naka-ready na lang. Pakita ko na lang sa inyo. So, ito na nga. Matagal na sa akin to. Ngayon ko lang ulit nilabas kasi una tinatamad ako mag-charge. So, yan. Yan. Dahil matagal na nga ayaw magbukas. So, ba't? Hindi. Meron. Testing. Okay. So, again, ito yung mic ng Boya na V2. Magkaiba kasi yung V1. Yung V1 mas malakas yun pero kailangan ng battery. So switch tayo. Wait lang. Hello, hello. Testing. Hello. Mic test. Mic test. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Yan, gumagana na isang mic. Yung mic 1, tapos mic 2. Hello. Mic test, okay. Mic test. Medyo di lang gumagana yung plano ko talaga, pero pwede na. Pangit, man, hindi gumagana. Omnidirectional, baka hindi lang, mali lang yung kable ko. Pero anyway, so yan, hello. Okay, so yan, ito malino. Ang lakas, assurable ako malakas tong mic na to. Tapos ito, lalapag na natin pag sa keyboard, katulad nito. Ay, wait lang. Hindi pa yata lumalabas yan. Ito na lang. Ito na lang. Hindi, lumabas na to. Ano ba to? N5, N75, lumabas na to. So, ito na muna. Yan o, diba? Para pagka ganyan, quality yung tunog. Ito na ba yung setup to dati? Kaso tinatamad lang mag-charge nga. Pero anyway, for now, okay na yan. So, dito na natin tatabusin. Medyo palpak tong nabili kong kable. Ano yun? Yung Ugreen na omnidirectional to eh. Ayun o. Saan na yun? Wala. Kasi dapat balikan yun eh. Ano sa yun? Di kita eh. So, paano ko malalaman kung ito nga yung binili ko? Kasi dalawang klase yun. Wait, pakita ko lang din sa inyo. Kasi baka mamaya, di ba, trip yung bumili ng ganun. Saan na yun? Ito. Yan, no. Binili ko kasi, yan, no. Ewan ko, sure. Ay, wala, no. Ako na lang. Ito kasi, ito binili ko yung silver. Pag binili ko yung silver, dalawang klase yan. Ay, hindi na mapindot eh. Yan, yung silver kasi, bi-directional, meaning, pagkakaano ko, balikan. Tapos, itong isa is hi-fi sound. So, ewan ko. Baka ito yata dapat binili ko. Dahil dyan, bibiling ko na rin to.
para matesting. Utak tayo. No, sige na. Dito na natin tatapusin. Medyo palpak pero pwede na. Bye-bye and babu.